Try lang ito mga sis. Ay. Bago pa tayong gising mga sis. Live lang tayo mga sis. Good morning everyone. Good morning. Wala lang mga sis. Gusto ko lang mag-live. Bayat! Bayat! Kamubuon na bang lahat sa messenger? Good morning, sis! Emily Central. Bagay mo lang shoutout, sis. Nakamubuon na ba lahat sa sa messenger? Or wala pa? Ay, ako. Sis, wala ko ligo. Hello, Bayat! Eileen, yung what's up? Naka-move on na ba kayo sa mga messenger, sa mga iPhone 13 na din dyan? Ay! Sis! Lagi? Mabuang yung tabayot. Oy, kadali lang to. Char lang tayo. Ano tayo, mga move on. Dahil. Kain ako, Yots. Mango tayo. Bago pa dahil niya, bagong cellphone. Yan, buang na. Gayat tayo, Nag-ano talaga ako. Exit na siya dahil. Dahil, nagkuan dyan ko dahil ba? Nag-reinstall dyan ko dahil. Gayat tayo dahil. Nabayot, ang mga BLS bayot, ang mga pop, tama na. Magkape, wait na, wag ako kape. Okay, ilis na ay. Lagi, alas 6. Yung US friend natin si Emily Central. Ako ang gibuhat, i-reinstall na ako sa iPhone o kaning daan. Makujud ba? Loading yun siya ba? Kung yun yung maayo. Kung yun yung maayo dahi. Kaning, ano ko sa inyo, part na yun sa itong live. Ang kuan messenger, part na yun sa live. Wala kay work. Kuan? Irene? Lagi? Hours. Akyat-yats! Irene, akyat, kuan. Ay! Kabuang. Mga naong na to dire, Nagkape na ba ang tanan? Mga pisa, di ko matanong. Kumusta mga iPhone na to, Day? Salamat, Yot. Char na ako. Wala ko ilingaw ba na. Kuan na ko na. Pag-refresh sa utok. Nami, pwede nang mag-live usahay, no? Nami po ganing mag-live usahay ba na pinakalit ba no? Bahala base po sa akong kuan ba basa-basa dahil 10 minutes okay ra daw mag-kuan ka kadali mag-LS 10 minutes inana lang ba di ayaw ko din mag-live ng matagal kaya kabalo jud ko mo tambay sila dahil ang bayad
na gani ko. Ano lang, mga admin na lang ko ang kuan ng balik. Apoy dahil. Ang hirap sa white tea, kaya minsan inisip ko lang na ano. Sa oras dahil. Sa white tea, pag magseryoso ka, wala. Kuan, ang hirap. Kaya enjoy lang. Pag ano talaga, pag ganon, pag pera lang wala. Walang ano dahil. Wow. Wala. Nanji madi dahil. Sa orasa. Hanggang sa orasa. Hi sis! Shachanti! Hello nice people, kembali lagi bersama saya, Febri Hands. Morning, Day! Okay ba, Day? Kailapan na. Okay ba na sa yachts? Kay Harbot na dayon, no? Kaysa ni Whitey Bayot. Dami ko pang, dami pa kong mga yachts, Day. Tapos, lagason pa ni Lolo, Day. Magbilar pa kag pila ka minuto, pila ka adlaw, 1 year na lang, wa nga ngayot, so chok-chak. Kung saan akong kape, di lang. Magkuha sa ko sa kape, yots. Hello nice people, kembali lagi bersama saya, Febri Hands. Yots! Mag-try akong live yots. Ay, dali lang ni. Taon-taon mag-ano na po ko labay ko basura. Mabuhay na oy kay ius-uso mo si reading nyo, Lods. Tay. Enjoy ba nato niyo eh? Asa na yung mga istorya? Saan na sila? Tapi sa magkapita eh. Magkape. Kachika lang nun, daan ba? Apoy. Ay, saan ba? Ang kusang sa kape. Enjoy na ko doon eh. Ang lamig dahil. Sumpah ang ganahan. Salamat, Eden. Hello nice people, kembali lagi bersama saya, Febri Alam mo, kauban nila. Alam, morning sis. Ketinggian nih. Mo na mo. Sila sis. Sana all. Saan? Pagalitan ako sa hapon dito lang sa ingay ko. Amo ka hapon eh. Kapagod ng hapon eh. Nakaka-ano rin minsan. Kaumay. Hindi lahat ko yun lang. Pero iba kasi dito dahil sa Pinas. Ano daw? Ito nito.
sige sis. Sa Pinas, okay lang magchika-chika na ano. Dito dahil, puntahan ka ng pulis dahil, hindi sila magreklamo na, uy, ang ingay mo, ganito, ganay, hindi sila yun. Kung sa kanila dahil, yung pulis dahil, tawag pulis. Tapos pag hindi talaga ang pulis, ano talaga yung sila magalit. Yung kabila namin ako kasi diba maingay ako ng pulis. Gina, ang boses ko dahil, charot! Dahil wala pa tayong ligo dahil. Ano na kayong maligo dahil? Charot, naman. Ako dahil wala naman akong ano, kahit mag-live ako, kahit hindi ako nakabihis, kahit bagong gising ako, basta feel ko lang mag-ratatatatatata pa ganon, ano ako dahil, mag-live, ganon, dati pa talaga na, hindi pa kumunik. Pag feel ko lang talaga, mas maganda na yung may makeup, no? Kaya pa mas maganda-ganda. Pag wala tayong makeup, hindi sila manibago. Bayot! Hindi sila manibago ba na, uy, ganyan pala yung mukha ni Warren pag walang makeup. Ganyan pala yung mukha ni ano. Kaya sabi nila, oo mga sis, yung mga kilala ko sa YT dati, sabi nila na, buti ka Warren, ano, may confidence ka na salita sa kamera na kayo naka-makeup. For sure, eh. Hindi lahat ng panahon beautiful tayo sa kamera. Hello, hi sis! Pinoy in Tokyo, Azama. Hi sis, ohayo sis. Salamat sa matamsak. 4 million people. Sis, dali lang ito sis. Kasi, kapag chika-chika lang sa messenger natin sis ba? Na naghanghang. Naka-move on na ba lang? Naka-move on na ba kayo sis sa messenger? Bisaya din eh. Sis, Pinay in Tokyo, Azama. Mukha na yung main mo ni sis. Hello! Maulagi na ba? Malista na punta ron. Nondato Blacks. Good morning time. Mayang buntag. Dahil na sis, ako ilis. Lagi na ba? Maglista na po ko ron. Lagi ba ko na ni? Ron. Dahil lang ha, kuha ko bulpin. Orang pa sa nakadali, be. Saya pa kadali. Ayan na lang. Mauna to. Kaya kuan. So, ato sa pang apabiyots. Igat-igat na rin niya. So, sayaw tao. Sa mga ayuda. Bayot. Gusto ko sumaya. Yung ganun bayot. Hindi, nakawats yung mga Ranger dahil. Pinay in Tokyo, Azama. Uy, magdikitan kayo si Pinay in Tokyo, Azama. Ay, may ganyan tayo Pinay Tokyo. Pinay Tokyo. Barato naman ni Day. Pinay Tokyo. Ay, ilista ko to si Sisi ha. Kasi balikan ko to. Hindi mga bandit try yung mga friends natin dito dahil. Lagi dahil buka lang to siya dahil. Pakita ko na. Pamain. Yan siya dahil. Pang ano natin dahil. Pang rampad dahil. Pang show. Yes dahil. Ganun yun dahil. Pang show dahil. Oy, doon dato lang sa didikit ka sa kung isa ka kung ano special ninja. Ano ka dito? Para updated ko permanently kahit nasa labas ako kasi yung palagi maka-open. Yung mga suki na natin, doon natin ilagay sa mga special ninja. So, Abby, nag-umilag shoutout. Good morning. Sige, pinahintog yun sa Day, idikit ka sa kuan ko day. Pinay Tokyo, idikit ka sa kuan isa ka kuan, isa ka ninja na very special ni day. Bawal mga kuan ni day mga suyaon. Mga mega na dinidili. Nakailang.
day. Malingaw yung ni Stephen ay nakakatuwa yun si Stephen, si Maglayat. Nadikit ko na din si Maglayat ha sa ano ko, special Ranger. Ala sis! Good morning sis! Ala si Manay Waray USA, dikita niyo si Manay Waray USA mga sis! Kapag ko lang yun siya na ano dahil. Manay Waray! Dami din yung banana. Sa Fukuoka ako sis, sa Fukuoka. Pinay in Tokyo yung Azama. Nandito na dahil. Gawin na dahil. Manay Waray USA! Si Manay Waray, ang daming banana ni Manay Waray dahil. Kaya pumunta ako dyan. Ano na si Ate Sisi? Saan? Saan ka sa Tokyo sis? Harang ako sis. Dito ako sa ano ha? Sa I Cook Supply. Bisaya recipe for my Japanese husband. Harang na sis. Manay Waray USA din eh. Ilagay ko dito sa ano. Bago kasi ito siya. Ano ninja. Uy sis, mabait yan dahil. Waray din sa USA dahil. Alam niyo naman gusto mawaray. Halos mabait. Nagharang pa ako ni ano si Manay Waray yung ano ko. Ganito. Okay day. Lagi. Kumusta ang COVID day? Wow, mga day. Si Don Dato Vlog, ano talaga yan? Napaka-legit yan. Ano niyan sis. Bilit ako dyan. Ang bago mga upload ko. Nandyan talaga yan siya. Sis, dikita niyo si Manay Waray, si Sol Abi, si Aileen Miyamoto, si Take Me to the Banda. Wow, yay! Pinay Tokyo sis, Azama, si Sol Abi sis, main niya yan sis. Oh, lagi dahi, tinood. Uy, dikita niya si Manay Waray USA day. Maraming bidanas ka niya day. Pumunta ko dyan sa ano niya day. Basta free lang day. Nag-play pa ako ni Kuan. Kay Pinay in Tokyo Azama. Next ko si Manay Waray at saka si Muna. Sino nga yun sa ano? Mga parents natin na ano. Tagal na naman ako dito. Gusto ko sana yung saglit lang ba na live ba, mga 10 minutes ba, magunubon sa YT ba, ay sa YT sa Messenger ba. Ganda to vlog, super legit. Si Maglayat, sa ano si Stephen? Organic mga mukha natin ngayon guys. I-play ko muna ito nga. Malaki na pala bahay ni sis Pinay in Tokyo Azama. Mangisda ako sa'yo minsan sis ha. Salamat sa tusok. Pinay in Tokyo Azama. Dana daw. Kaya Manay Waray USA daw. Pangisda ko dyan sa kanila sis kasi yung mga source natin sa mga legit bananas. Hindi siya kayo nag-give and take talaga ba no? May iba kasi yung ano bang kahapon mananalo. Si Maglayat. Day, gamitin mo yung main mo day. Maglayat. Or ilagay mo yung day. Yung channel mo. Si Maglayat. Ang katuwa yan si Maglayat. Mag-comment ako sis. Doon dato vlogs dan. Delicate sa special. Kaya iba kasi na ano guys. Mga tawag nito ng mga news ba na dapat ito
kagabi, day. Ano ko, day? Uy! Sabi ko, uy! Ano ba pa para ma-happy din tayo no? Kasi magtambay ko sa is nila no. Kanta lang talaga siya day. Hindi niya talaga tikilan sa nila. Pero sige lang, baka yun yung style nila. Wala tayong magagawa pag ganyan yung style nila. Kasi ako, day, kahit may kausap ako, yung presence ko nasa mga audience talaga. May ka-play, titignan ko talaga yung mga PM nila kasi nag-effort yan sila no, na mag-message yan no, tapos magtambay. Shout out din natin no. Sol Abidan, Pinaitsaki Azama dyan. Mga OFW yan sila sis. Nag-comment pa ako kay ano para punta. Sulami! Bait-bait na yung Sulabi dahil hindi tayo magsisisi. Step in, natong lang. Mga hindi lang yan siya basta-basta mga si Take Me to the Bondox, diba? Ano din yan? Medyo sa Ellie Miyamoto. Hindi lang sila ano-ano lang yung mga sa whiting. Mga kilala na talaga ng mga Pinay-into kay Azama. Dana sa'yo sis. Si Manaywaray. Si Stephen at saka si Don Dato. Andito na kasi kayo eh. Manaywaray at saka yung iba pa dyan. Guys, napapansin si baby ko guys. Agoy, kawawa man yung baby ni mami. Oy, wait, my waffle say good morning everyone. Yay, si ano tayo lang ha, tayo muna natin yung ano maglayat sis, Bisaya na day. Manay warrior si Manay. Bisaya yan si Stephen. Manay warrior si. Papunta na ako kay Manay warrior. Just 2 hours ago. Harang Manay warrior. Harang. If you watch natin sila ng at least 3 minuto guys para dikit siya talaga ba, tapos mag-comment. Hello everyone, hello, my name is Waku. How's your day everyone? And thank you for coming with Mama Rai. Ito yan siya guys. After maglinis na ako dito guys, huwag ka na magtaka sa ating mga dito na ako sa kitchen. Ang bata Sol Abi, Tita Abi. Okay kami dito pagkatapos magtapon ng basura. Thank you ha sa biglaang live. Thank you guys. Asahan nyo guys yung mga bago yung mga guys. Makikita ko talaga guys. Kahit pa talaga ako. Kasi gumawa talaga ako ng yung ninja na para sa mga lang talaga. Mga suki. Maglayat channel kay Steffi. Maglayat channel. Nandato vlogs. Malaki ng bahay ni Ma'am Manay Warrior USA 7.8. This is
Dikitin na sila sis kay mulayas na kung taod-taod sis kay ang dami ko pang gagawin. Para naman tong baby mga sis. Ito naman yung baby ko mga sis. Oh, baby man ni Mami Waray. Baby man ito ni Mami Waray. Thank you talaga mga sis. Thank you talaga dahil sa ano dahil. Sol Abi dahil. Sol Abi. Busy yan si Sol Abi dahil. Baka nag-work pa yan. Sol Abi yung ano niya dahil. Yung channel niya dahil. Mag ano ka din dahil. Magbakas ka lang kasi balikan ka talaga niya ni Sol Abi. Doon dato dan na seafood daw. Sa seafood. Sa seafood dan na daw sa kuan. Soy Lords. Kasi yung ano, Pinain Tokyo, Azama, nakita na ninyo dai. Magkapit tayo, oy. Sana si Aileen, duty na. Si The Bundoks. Si Mons, sana si Mons. Uy, anong bato? Oh. Thank you guys. May bakas na daw si Sol Abi. Don Dato Vlogs. Sis, nakapangisda noon sis. Alam mo naman guys, pag mag-ano tayo, tawag nito, pag mag-shoutout talaga, mag-mention ng mga channel, ano na yan siya, yung Robin na yan na balikan ka talaga, hindi ka iiwan. HK Yaya Vlog! Sis, nagdikit na sila sis, nangisda sila sis. Hi! Good morning, Day! Dali ka po ni Daddy, kita mo si Manay Waray USA ba? Si Pinay in Tokyo at saka yung si Monson sa Pinas siya. Hi sis, bakibaba si yung channel mo sis. Manay Waray, ika 17 na tusok. Pinay in Tokyo. Sige na, dikita na bago akong lumayas. Okay na tayo sis ha, Pinay in Tokyo. Tom's Love. Basta la Bizares Idol. Nag-comment ako na Gina's Channel, pakidikita niyo si Gina's Channel de. Pinay in Tokyo sis, mabait yan sis. Bisaya din yan. Gina's Channel. Ginas Channel. Don Dato Vlog. Sige na, bago ako umalis, dikita niyo si Gina's. Si Manay Waray USA. Sige na, mga bigatin today. Sige na, dikatan. Sige na. Bago, alis na ako. Pumunta ka kasi, dikitan. Para di masayang, no? Ay! Ang kulit. Ang kulit yung bota niya, uy. Si Don Dato Vlogs, guys. Sila Pinay in Tokyo. Andito na si Remlex Love. Uy, dikita nyo si Remlex Love. Nabuli din yan. Good morning, guys. Dad, dikitan mo sila, guys. May mga bigatin, guys. So, Abi, pulpak daw sa Virtual Sanctuary. Ano tawag ito, eh? Kaning si Gina sa kaming Remlex Love. Dikitan mo yun na. Bago ako lumayas.
Love, day. Main niya yan, day. Don Dato Vlogs. So, Labi, sige, go. Gina's channel. May bagong dalawa sa Gina's channel to kasi So, Labi, ano, bibigotin na. Si Rimlex Love. Manay, where are you, USA? Sis, dana ako sa'yo, sis. Bago tong dikit, sis. Yes, mag-love shoutout. O, sige, go. Yung bago natin dito si Pinay in Tokyo, Azama, yung bagong na-meet pa, si Manay Waraya, isa at saka si Mons sa Pinay. Umalis na si Mons. Okay na, pwede na umalis kung may mga work kayo. Enjoy lang dahil. Gina's channel, day, active. Ang dato Vlogs, day. Si Pinay in Tokyo, Azama, day. Mga ninja na nila yan, Lods. Rimlex Love, day. Manay, Pinay in Tokyo, Azama. Ang dato Vlogs, dikitan mo si Rimlex Love, Ginas. Go! Bago ako malis, dapat dikitan nyo na yan para hindi sayang yung tambay. Sayang lang talaga yun, mabawala sa dahil move on. Thank you, sis! HK Vlogs, day! Dahil pinain Tokyo, day. Mga kasi gusto, day, makasama naman sa, sa GC namin. Kaya, kilala ko na yan sila, day. Pasok ka nga, suke! Saan masuke natin dyan? Lingaw kasi mga kuan, day, GC, day, na yung mga juga-juga, day. Wala na isipin yung pipa-pipa palagi sa, sa mga YouTube, no? Kaya, goal din natin yan. Wala ma-injure na din na stress kasi bumabangin din. All pa! Rimlex lang, daw dato. O sige. Salamat dahi ha. Salamat kayo dahi. Arigato gozaimasu dahi. Yoroshiku onegaishimasu. Arigato. Maglaya sa buko dahi. Ipadikit ko na lang si Chikaya Vlog, si Ginas at saka si Rimlex sa baguhan natin. Hindi masayang, no? Mga branded pa ng mga tao dito. Si Don Dato Vlog. Mga legit. Si Maglaya. Uy, 33 minutes na pala ako dito. Uy, ilike niyo naman yung ko eh. Wa jud sis. Ano ni ako assist. Trabaho lagi may sis. Ay, chin sis ay. Uy, ayo sis. Binuangan na ta sis. Anak mo na na sis. Ako bumba. Ay! Mabayot. Ano hindi kita din ha? Layas na ko. Gawin ko din magkatong ng basura. After doon, mag-study, charot, magbasa kasi exam ko na diba. Tapos, ka-refresh ko lang itong chika-chika dito. And then, mag-walking kami ni Waffle. Kani si Don Dato Vlogs ba? Ganyan talaga yan siya. Huwag mo na umalis. Okay, take me to the bondoks. Dai, Don Dato Vlogs. Ano mo si take me to the bondoks. Sige na, Dai. Dikiti, Dai. Sige na, Dai. Dikiti na, Dai. Bayat. Gusto ko na talaga yung disco, Dai. Patay na talaga, Dai. Ganyan talaga yan si Don Dato Vlog. Huwag mo naman sa walay. Full pack. I-full pack mo natin si Rimlex, si Ginas. Don Dato Vlog, i-full pack. Kasi hindi masayang yung yung tambay-tambay natin dyan.
Yan sis, unang ano sis, main niya yan sis, Ginas. May adventure, si Take Me to the Bundok, pwede din, kita mo yung ano niya. Yan, main niya. May adventure. Take Me to the Bundoks, guys. Yan, day, yan, day. Ang dato vlogs, oh, Take Me to the Bundoks, na day. Search na diya, day. Ayaw din yung baba, day. Oo nga. Gina's channel. May na yan, day. Si May Adventure, day. Yung Take Me to the Bundoks, day. Legit yan, day. Bakas na lang, day. Bisaya din yan, day. Bisaya sila dito. Day, bakit na ba? Actually, yung plan ko talaga, 10 minutes lang talaga, day. 10 minutes lang talaga. Kaso lang, may mga friendship tayo sa ibang layo, ibang dagat, kasi yung mga friendly natin, maraming mamit ba, no? Pupunta sila, guys. Kaya, sige lang. Pasalamat din tayo, no? Mapashare natin ang mga taong ganyan. Nakikita na ba ang lahat? Kasi layas na ako. Salamat sa 6 mo yan, Pete. Dahil sulit ang tambay na. Ay, ang sarap ng kape. Ang sarap ng kape yun. Dahil, pag-kape na diha. Nangayay pa daw sa Pinay ang Tokyo Azama. Salamat. Kaya mo na ito eh. Pag busy kayo yun, huwag lang talaga pumunta yun. Okay lang talaga yun. Kaya mo yun ito eh. Ano sing laway ko yun? Kasi diba, ilang, kagabi pa ko lang messenger dahil. Paano sing laway dahil? Dahil, hindi ako dahil. Panis yung laway ko kasi nagdaang zira yung messenger. Kaya na, bilis bigla. Ano doon dato vlogs? Okay ka pa dyan? Nagkikitan mo na ba sila? Na. Sure yan, hindi. Dahil pati daw kaluluwa nito. I love you, sir. Sis, sis. Doon dato vlogs, pati kaluluwa daw yung The Bundoks, day. Nilagay na niya sa channel mo, day. Pati kaluluwa, day. Ganyan siya, ka-legit, day. Kaya gusto ko yung mga viewers na ganyan ba, yung mga, good vibes. Saan yung si Maglayat? Maglayat, Stephen, saan ka na, day? Kita mo na sila, day, bago ako malis, day. Hindi masayang yung oras sa to, day. Panisda tayo ng mga legit. Pati kaluluwa ni Don Dato Vlogs, lahat. Uy, totoo naman talaga yan. Uy, pati kaluluwa niya. Kasi, saan kayo magpunta, day? Naku, day, sugurin kayo ni Don Dato Vlogs, day. Sige. Day, Ayan. First hingit, kay Bemblex Lab. First hingit. Ang sarap talaga, day. Ang kaluluwa niya, day. Stephen, busy siya, Yots. Tambay-tambay lang, Yots. Uy. Ay, itlog ako. Nahulog. Nahulog ang cellphone. Nahulog ang itlog, day. Ang itlog ako. Dako, sana ako dako. Awa na si XP Yaya Vlog. Hindi na yung makatabaho, day. Awa, day. Sa Bemblex Lab. Pero, day, sa totoo lang, day. Proud talaga ako, day, na itong mga pumapunta sa channel ko, day. Kahit hindi siya bunga, at least, mga, hindi talaga siya mawala. Kasi yung full pack talaga yung pag-watch na. Hindi yung iba na, the way, 2 minutes yung watch, day. At
after few days na wa na. Put your fucking hands up! Sayo sa taday. Kaya yung blast. Lamok. Ikaw day, ay, yung iba day na matawag ako day. Hala, on the way na daw, on the way day. Ang isda sa live day, isda. So 3 days na wa day. Hala, yung isda day. May mag-ano pang bumit. On the way, full pack, pabalik. Ano ko day. Una mo ngayon mag-comment ng mga ganyan. Oy, mga lata-lata naman mo. Ay, weird feelings naman na. Oy, day. Hindi ko naman kong keyboard, day. Pala si Ray. Salamat, day. Church. Hindi yung, andito na si ano, full pack, pabalik. Ay, naku, day. Ay, Pinoy Life in Japan! Pwede, di kita niya. Day, legit yan, Day. Si Pinoy Life in Japan. Si Isay B-Vlog, Day. Andito na sila, Day. Siguro ko, Day. Hindi na kumakaalis dito, Day. Patay na dyan tayo, Day. Hoy, Maglato Vlog. Si Yaya Vlog. Pinoy Life in Japan. Ikinan niya yan. Sige na, go. Patay na kita, Day. Diba sabi ko sa inyo, no? Mga legit yan sila, Day. Mga Day, Day. Isay B-Vlog, Day. Nandito na, Day. Di kita mo, Day. Hindi na ako makaalis nito, Day. Nandito na yung mga ano, Day. Sis. Sabi ko, sis. Yung mga andito sa, ano ko, sis. Di kita mo, sis. Kasi mga legit, mga kilala na, Day ba? Mga joker yan sila, sis. Ganyan na sila magsalita pa. Mga joker yan sila pa. Mga legit yan talaga, sis. Mga joke-joke ba? Sinong bakante? Di kita natin si Pinoy Life in Japan. Super legit yan, Day. Nasa Japan din, Day. Si HK Yaya lang. Abid, Day. Di kita natin, Day. Mga menu na yan, Day. Kahit i-watch lang natin ang 3 minuto. Kahit i-watch natin ang 3 minuto. Tapos mag-comment ng char-char. Ako pala si Ray. Yung pinaka-fresh na fresh sa Japan. Ganon, char-char. Mabalikan lang maayos. Tapos sabihin na sa na puntahan na nagigitang kontak. I-mention ko, no? Ay, gana, gusto ko itong mag-inis ako minsan kasi yung mga joker din yung mga kausap ko ba, hindi nabuboard ba? Yung minsan, yung ibang sabi ko siya, seryoso. After. Bayot! I-add mo ako sa ano ba, sa Facebook ba? Kasi hindi ko nakita yung Facebook mo. Waray, maldita, mabait. I-type ko talaga, i-type. Waray. Ay, hindi ko na ako makatype. Uy, doon na to vlogs na. I-add mo ako sa Facebook ba? Sa ano? Ladies and gentlemen, Si ano? I-add mo ako. Waray, maldita, mabait. Uy, mabait. Ano talaga yan? Yan. Ayan. Mabait, maldita, uy. Waray, mabait, maldita. Ninja FB ko yan, yun. Ito yung logo. Ay! Kunin kong na-shoot. Mag-showtime mo na ako. Ay, try lang. Try lang yun. Try lang kayo yun. Hala, Day. Andito naman si Melinda, Day. Very, ano yan, Day? Legit from Australia. Ay, hindi. Canada pa si Melinda. Ay, Canada to na. Canada. Hello, sis. Magandang shoutout, sis. Good morning from Japan, sis. Ganda ka, vlogs. Kita mo si Melinda Esperanza. Canada yan, yes. Sige na, dikitan. Try na to, sis. Hindi tayo na makeup, sis. Mag-makeup sis tayo daw. Mas maganda daw si host. Tayo. Side. Back. Turn around. Back. Tak na tak, yots. Okay na ba yan? Hello, sis. Melinda Esperanza from Canada.
Mega love shout out. So, inom muna ko coffee. Don Data Blacks on the way. I'm sure by... Okay. Paglagay kayo ng ano. Uy, bayan! Si Gretchen Vlog from Malaysia. Friend din natin yan from Malaysia. Si Gretchen Vlog. Gretchen Vlog, yung shout out sis. Balik ka na sa YouTube sis. Sa isa Goodbyes lang dahil. Uy, dikita nyo si Gretchen Vlog from Malaysia. Mga legit yan talaga dahil. Legit yan dahil. Hindi kayo masisisi. Pas ang bakal, patay. Julia's channel. Gretchen Vlog. Sige na, dikita nyo na lahat dyan. Parang hindi ako makaalas ito. Take me to the Bondogs. Sis, Gretchen Vlog, take me to the Bondogs. Padikit. Sis, sige na, dikitan mo si sis. Si Melinda Esperanza from Canada. Hindi kayo masisisi dyan. Si Gretchen Vlog, so take me to the Bondogs. Si Don Dato Vlog. Sige na, mga Melanie. Melinda Esperanza from Canada. Fresh from Canada. Dolores. Ako na ngayon sa bibig ko dahil. So, ano pa yun? Intro. Wala pa yung chorus. Sana man sa Pinay Life in Japan. Naman shout out. Na-rate ko ng bayan Pinay Life in Japan, sis. Okay, sis. I-rate mo dyan, sis. I-PM ko siya pag hindi mo na ano ha. Parang nawala. Sis, anong church yan? Ganito na lang ako. Cheers. Lalo mo ko sa personal life. Hey, excuse me. Personal desk. Tawa ka ng tawa sa Linda. Kasi yung, sa totoo lang dahil, yung church yung mga friends ko pala, ay, napunta na, pagtay na tayo dito. Sis, pwede na kayo umalis sis kasi yung time ba? Uy, andito naman sila. Uy, paano eh? Ayaw ko nang iwan sila, no? Hindi pa nalikit, no? Yung mga friend ko talaga sis, halos mga kasi ganyan yung bibig ko dahil kasi nasanay ako sa mga bibig nila ba na ganyan yan sila pero mga totoo pala yung mga bibig. Ay, mag-away ng babae day, go. Mag-suntukan day, ay suntuk talaga day. Ganyan yung mga friends ko. Ay, day, gusto ko sumayaw day, wag mo day, yung mga ayuda natin day. Lisel Delegro, hi home. Ano mo to siya, Lisel? Lisel, andito na sila day. Si Tracy Ruby day, good morning day, patay na day. Mag-ano muna kayo, Bin, magdikitan, patay na tayo, hindi na tayo makaalis nito day. Oo nga, sis. Sis, dikitan nyo si sis. Yung mga tao dyan, sis, hindi ko na lang na-mention, sis. Ang dami, sis. Salamat sa paharang. Salamat, sis. Ano ba ito? Cellphone ko ay. Ano siya na? Magbili na lang ako ng standby. Na. Ano? Si Lisel Delegro. Sis. Sige. Wait lang. Sige. Salamat sa patusok. Okay na, isa B-vlog. Sino nga yung isa? Bago to. Bebe, na lang. Okay, sige. Pwede nang lumayas yung mga may gagawin, ha? Entertainin ko na yung iba dito para hindi magtampo. Idikitan ko to si kasi top chat. Si Lisel. Good morning, Day. Sis, ano nga ang mo, sis? Yung main mo, sis? Lisel ba to? Delegiro? May love shout out. Receive B. May love shout out. Yan. Sige na, dikitan na. Kasi andito na sila. Sige. Don Dato Vlogs, may maraming legit dyan, si Gretchen Vlog. Okay, listen. Okay. May love shout out. Emily. Okay lang sis, Emily Central from USA. Wapo, lumalis ka nga dyan, Parang nag-abuso ka na.
Dali lang ha. Sis. Frizzy Ruby. May gamlang shoutout sis. Dikitan. Ano yan, Taiwan? Yes sis. Don't worry sis. Full pack yan sis. Ito pala si Lisel. Malaki na po yung bahay ni sis Lisel, oh. 3 million. Tapos na, tugtog dahil. Yan. Lisel the Legger, mag-love shout out. Mangisda tayo dito minsan kay sis. Richard Vlog, Dikitan from Malaysia. Sis Lisel, undawin ako sa'yo ha. Bigyan kita ng isang banana bells. Legit o sis? Yes sis, okay na in town sila sis. Kaluwi sa Diyos sis. Sis, okay na sila sis. Yung na-COVID sis, kaluwi sa Diyos. Mag-ano na sila sis. Naka-recover na sila kuya. Naka-work na po. Ano sis? Kanina pa yan sis. Mag 1 hour na dito sis. Padikit. Papuntan. Ito na ako kay Lisel Deligro sis. Magbakas ako dito sis sa Padikit. Kay Don Dato Vlog. Kay Frizzy Ruby. Kay Emily Central from USA. Rachel Vlog. Ay. Na-miss ko yan si Rachel. Yan talaga yung mentor ko dati. Yung Bamas, sige sis. Sige lang. Idikit ko to sa'yo yung special ninja ko. Si Gretchen Vlog, yan talaga yung lagi sis. Stress talaga siya sis. Pero tawag ito. Ayaw kong mag-iyak sis kasi grabe yung na-experience ko sa na-COVID. Doon dato vlogs, dikitan ka na ni Melda Esperanza sa Canada. Grabe yung stress day. Take me to the Bondocs. Pakibalik. Don Dato Vlog. Take me to the Bondocs. Lisel Deligo sis. Dikitan mo si Take me to the Bondocs. Si Don Dato Vlog. Si Soul Abby. HK Yaya Vlog. Si Isaibi Vlog. Gretchen Vlog. Pinay Life in Japan. Pinay Tokyo. Pinay in Tokyo Azama. Manay USA. Sige. Andito pa ako kay Lisel Deligro. Ganyan tayo mga sis. Nakadikit na dyan, nakababa na sis, ganyan tayo sis. Kasi yung style ko talaga, pag mag-LS ako, syempre mag-chika-chika. Then pag syempre, hindi din natin ng mga banana, no? Pag i-mention ko talaga, mga legit talaga yan sila, na mga dating, hindi ko lang yan sila, whitey-whitey na met or whatever. Yung support talaga yan sila na basta free lang, wala namang pilitan. Kasi napansin ko lang sa yung ibang host, hindi lahat. Hindi, wala lang, dikitan kayo, i-mention nyo naman, no? Kasi nag-effort yung mga tao dyan na pumunta sa LS natin. Hindi naman basta-basta mag-chika-chika dyan, day. Frizzy Ruby, dikitan niyo sis, from Taiwan, Don Dato Vlog, Frizzy Ruby. Si Frizzy Ruby, ilagay ko dito sa ayaw daw ni The Bondogs ng link. Paglit lang ha. Take me to the Bondocs. Yan yung main niya, sis. Yes, sis. Melinda Esperanza from yan. Friendship natin yan. Si Frizzy Ruby. Si Gretchen Vlog. Sige na, sis. Dikit na, sis. Pasok na. Mag-ano muna ako dito. Idikit ko sila sa Nag-comment ako kay Lisel. Hi sis, right. Nadikitan nyo na ba ang lahat? Kasi na lang 5 minutes. Layas na ko dahil kasi wala akong magagawa nito dahil.
salamat ha. Salamat sa patamsak sa 11 million people. Thank you. Dana kay Lizelle Deligro. Oh. Mga legit talaga yan sila sis. I-next ko ilagay si Crazy Ruby. Sige na, kayo na mag-shoutout dyan ha. Sa sarili ninyo ha. Kaya busy ako mag-atiman, mag-look after dito sa baguhan natin ng mga kilala. Para alam ko yung mga Crazy Ruby. Sis, papunta ako sa ano mo sis, sa channel mo sis, bagong digit. Uy, sis, labi, dikita nyo yan sa HKM, mga vlogs, mga friendship talaga yan, SIB vlog. Sige na, go! Si Remlex Love. Isa Deligro, Kalimbang, pasok. Pasok na pasok! Crazy Ruby, on the way. Makakilala natin na to sila, Day, pero ba, yung, masaya-saya din naman, oh. Kahit ilang tao pa dyan sa, ano natin, sa LS natin, dapat entertainin ng maayos. Dahil sila ay nag-effort. So, ganun lang. So, kung sila na din ang mag-LS, syempre, mag-support din tayo. Pag bakante lang, no? Kasi pag, syempre, hindi naman maganda yung ano ko talaga yung mapipilitan ka kasi hindi na yung enjoyment. Ano na yun? Napipilitan. Remlex Love, Rizal de Grego, nag-watch siya ng 5 minuto. 5 minuto. Bunggay yan, Day. Sige na. Isa B-vlog. Doon dato. Rizal de Grego. Sige na, dali. Kasi alis na ako. Sige na, magbakas kayo ha. Hala, good morning sis. MJ in Hong Kong, padikit. Doon na to vlogs, padikit. MJ in Hong Kong. Anong tawag nito oy? Gretchen, sige na. Correct talaga day. Dikitan, ginoo ko, hindi to ako makaalis nito ba? Dikitan niyo si MJ in Hong Kong. Nag-comment ako. Correct. Ay, tama dahil sis. Dito mo pala siya na-meet sa LS ko. Alam nyo sis, sa totoo lang, pag nadikitan nyo talaga yung mga friendship ko talaga, ay naku day. Hindi ko kayo magsisisi day. Walang char yan day. Full pack talaga yan day. Mga proven ko na yan. After mag-dikit-dikit, mag-support talaga yan forever. Sis. Kaya nga, sabi niya, isa din niya na close ko. Si Crazy Ruby, sis, dikitan mo, doon dato vlogs, from Taiwan yan. At saka hindi kayo magsisisi sa mga banana ko dito. Kasi halos talaga sila dahil mga OFW dahil. Walang char, halos talaga sila. Mga OFW, besides that, mahal ang kanilang ads namin dito. Tapos legit. Pinaka-importante, legit. Gretchen Vlog, sis. Nag-comment ako dito sa Faces of my... Ay, char lang. Bayot, charot. Ay, muna ako kay kay Crazy Ruby. Bagong dikit kay Crazy Ruby. Yan, bagong dikit. Rizal Dan. Si Gretchen Vlog. Des, from Malaysia, day. Close ko yan, day. Si Gretchen Vlog. Dati pa yan talaga. Yati yung kaday ba? MJ
MJ, ganito lang ako na yun. Nag-enjoy talaga ako na kahit wala akong makeup, may makeup ako, kahit nakapangbahay ako, kahit nakapang bestida, nakakaminyusa, whatever. Enjoy lang talaga ako, bahala sila dyan. Enjoy at the same time, pangisda, ano? Ganun yun, enjoy with benefits. Oo, napachar-char kasi. Supportive talaga yan siya, sis. Sino pa yung magpa-mention dyan? Type. Kasi nalagay ko na sila dito. Ganyan tayo, Day. Ganyan tayo sa mga... Pinay in Tokyo Azama. Andito na siya, Day. Joker talaga yan siya, Day. Sis, di kita mo si Gretchen Vlog, sis. Si HK Yayaman Vlog. Si... Ano, sis? Si Prezero B, si Remlex Lab, si Isay B Vlog, sis. Mga OFW sila lahat, sis. Si Don Dato Vlog, si Maglayat, sis. Si MJ in Hong Kong, sis. Si Prezero B, sis. Okay, sis. Gretchen Vlog, may shout out. Thank you, sis. Have a nice day ahead. Thank you, sis. Thank you always, sis, sa support, sis. Salamat. Pag-sure da bayot. Uy, ano na tayo dito dry na, day. Wala na talaga, dry. Nagbaka si HK Yaya Vlogs kay Pinay in Tokyo Azama. Day, matagal na talaga, day. Wala, day. Ganon yung, day. Kaya, ganito lang yung mukha natin, day. Gawa na, day. Tawag na to, day, ayaw ko nang mabigo. Slay, mabigo, hindi ako. Pero, ay, may priority ako ngayon sa life na, minsan mag-sorry sa Sarai. May priority ako ngayon sa life, day, na dapat i-priority talaga siya, day. Kaya, wala. Uy, pwede na kayo yung mga dyan, friendship natin, pwede na umalis, ha? Yung mga work din dyan. Kaya always ko talagang tell na unahin muna natin ang self, ang mga kids, family, work, bago ang wifey. Gusto pa naman, meron naman, pero secret lang muna. Pag totally okay na ang lahat, the revelation. Lizelle De Leguero mo, sis, on the way na kay Pinay in Tokyo Azama. Gusto pa naman, sis, kasi bata pa ako, syempre. Pero, in the right time. Oo nga, sis. Oo nga. Normal lang yan pag hindi pa money talaga, banatan talaga yan. Doon dato vlogs, normal na, yes, nangarap pa talaga. Kaya nga, sis, kalimbang all ako sa'yo, Isay B Vlog, kalimbang lahat si Doon dato vlogs. Kasi mahirap pagpilitin ang panahon, no, pag kayo talaga, pag hindi. Ay, naku, sis, relate talaga ako, nasira na yung isa kong laptop. Sige lang, babawi din yan. Kaya nga, sis. Ilan na yung watch hour mo? Excuse me. Ilan na yung watch hour mo, sis? Good morning! Maayong buntag! Ohayo gozaimasu! Everyone sa Japanese! Pinay in Tokyo, full pack for you from Remlex Lab. Isay, di pa kita ba nabalikan? Dan connected, Pinay in Tokyo. Dan na daw. 14 million people. MJ in Hong Kong, sis. Plano, magdikite sila, sis. Wag daw i-pause. Pause. MJ, wala kang work, day. Take me to the Bondocs. Mag-iwan ng bakas.
Ay, patay na si Don Dato Vlogs. Si Mawag na dyan na iyahang kalipay ba? The Bondocs checking. Babalik ako. Yes. Take me to the Bondocs. Go. Take me to the Bondocs. Padikit. At least 3 minuto. Okay na yun pag nagmamadali kayo. Pero at least 3 minuto to 5. Okay sis, paalis na din ako sis. Thank you sis for watching. Thank you sa support. Thank you always. Don Dato Vlogs full pack. Have a good day sa lahat. Yes. Have a good day. Thank you sis. Lisel dance ukli sis. Nakapa-pay din bid sa'yo sis. Pinay in Tokyo. From Tinay in Tokyo sis. Puntahan natin sila mag-live din sila dahil. Kaya mag-isda din ako dahil. Go! Isabi Vlog. Pinay in Tokyo Azama. Pabisit ng bahay ni Isabi Vlog. Salamat. Wow! MJ in Hong Kong. Push, push, push. Konti na lang. Nagpapatulog ng baby habang nag-whitey. Keep safe everyone. Pinoy life in Japan. Nagpatulog pala siya ng baby, day. Nagpatulog siya ng baby. Sige lang kasi connected naman kami ni Pinoy life in Japan sa Facebook. It's okay. I-PM na lang ninyo ako na hindi pa nabalikan or whatever ha. Alam niyo naman. Alam niyo naman, day. Pag Siyempre, hindi lang sa YT yung life natin. Lalo na kami na may mga kids. Grabe kakapoy, day. Nakapagod, day. Tagalog yan siya bayot. Si Pinoy Life in... Yes, Pinay in Tokyo Azama. To Pinoy Life in Japan. Mega love shoutout from everyone. Ito si sis. Magtagalog lang ako kasi may mga Tagalog dito. Pinay in Tokyo Azama. Pinoy Live in Japan. Sige sis. Ito si Pinay in Tokyo Azama. Ano to? Parang kapat pa ka naka sis no? Sa live na ko sis. Char-char lang talaga itong live ko sis. At gusto ko talaga tawag ito. 10 minutes lang. Kasi nag-move sa messenger, di ba? Commercial sa tayo, be. Asa mo nakita, sis? Salamat, sis, ha? Uy, tayo na. Patay tayo sa mga ito. Yung ganyan-ganyan lang tayo. Pang chill na disco ba? Lizelle, the Allegro. May gonna love shout out. Yes. Guinness Channel. Guinness Channel, the shout out. Di kita nyo mag-visit sa house na balik ko kayo. Mga salamat sa friendship. Yes. Pinay Live in Japan. Pinay Tokyo Azama. Papa good vibes. Yes. Lizelle, the Allegro. Si ano pa to? Pang chok-chak. Mga inotel. Charot. Oy, juk-juk. Tingnan mga juk-juk. Guinness Channel. Dikita nyo si Guinness Channel. Fresh from Manila. From Zambales City. Oh, kaday. Day. Next time, ako, day. Mag-make up ako, day. Parang bold star. Patay tayong bold star. Patay na talaga tayong mga bold star, day. Mga ayuda natin, day. Ma-stop, day. Patay na yun, day na. Ginawa ko. DJ Jonel sa Gyno. Ah. Sige, sis. Si Glitchin. Friend kami sa Facebook. Don't worry. DJ Jonel. Oo, mo, Jun. Diskural. Saan na? Patay na tayo nito. Patay talaga. Si Wakay nag-live. Patay na talaga tayo nito, day. Kuan ka na. Trapan lang.
kapal. Dati na yun. Tawag sa dati na yun. Punta ako sa kapal, day. Doon tayo manuksok sa kiri, day. Una entrance. Tapos i-try yung ano, day. Day, huli mo, day, ba? Kuya, kuan ba? 5 mi ka buok. Pwede 5 na namin. Ano yun, day? Pilang isaya. 20 pesos yung entrance sa katao. Ano man kami yung ano ba? Migo may ano ya yung soundbox day. Migo kami dyan niya. May ano yung announcer dyan niya. Pwede 5 na namin. Tao na yun day. Nasa loob na. Relate ako dyan day. Oo nga day. Subscription vlog. Pasukan na natin yan. Ngayon day. Nasa ano day day. Sa diskuhan. Sasayaw na day. Sasayaw. Puntahan na yun day. Sige okay na day. Mag-chika mo na ako ha. Puntahan na yun day. Doon tayo day. May guwapo day. Patay na yun day. Doon tayo day. May guwapo day. Patik-atik pa. Char-char na yun na patabatapan mo. Di kung bangga mo ay. Kaya nga. Nabangga din. Oy, sorry. Partner na. Partner na. Diba? Ganon yun. Maya, day. Manghi para ng red horse. Walang chip in. Doon tayo, Lods. Sa ano? Doon tayo sa gilid, Lods. Libre yung red horse, Lods. Buti na lang that time. Walang pang COVID. Walang natiurok. Ay, kabuang bitaw eh. Natawa ako dyan day. Pinasaya na Scorpion day. Alam niyo yung Scorpion na sayaw? Ay, susino ko. Showdown na day. Yeah. Tapos, enjoy na. Pag-uwi na day. Ano yun day? Kaya nga sis, hirap talaga. So, nakasayo lang yan paano natin i-ano. Pero mahirap talaga na tulo na pag may anak. Tapos day, wait lang na day. Pagtapos nun, tapos day, ano yun? Huy, saan na yung bahay niya day? Sa province ba? Hindi ako sa Blicanto, sa doon ni barangay ni Kapitan. Diba? Paglabas, doon sa kabilang kanto, balay, sundo-sundo day, day, sundo-sundo day, sundo-sundo day doon sa ano. Oy, magbakas kayo ha, Witchin Vlog. Maojod. Oo nga. Tapos, pag sundo day, chat na day. Kasunod day, ay, commercial sa tayo kasi masakit ang bibig ko. Gusto ko na talaga itong ganito day. Again, balik tayo sa topic. Tapos, day, tawag nito. Pag next sa disco day, punta to sa disco day na day. Sige, salamat sis. Ang ingay ko talaga sis, oy. Alis na siguro ako, day. Parang kanina pa ako dito ba? Pagkatapos nun, day, doon talaga sa malayo, day. Doon, nagchika-chika na. Pagkatapos sa disco, magchika ulit. Pag abuti tatay, day. Si tatay nag-atang sa day. Gate, day. Patay na, day. Ay, naku, yung bailihan din, day. Na-try. Yung bailihan, day. Katawa yung kapaili. Binilan ako ng pato, day. Sa basakan, day. Kasi dati, day. Sa totoo lang, dati ako, manghilig na ako mga hornal dati. Kahit yung pang Miss Universe, yung beauty natin, day. Charan! Maojud. Correct. Day, sino na? Day, sa Bailey, day.
Sino nakamilit sa baile? Ano yun ako ng baile ko? Diyan ka ng ano tayo. Tapos na. Alam mo, lalo na yung tagumpa na malaki day, na ano yung malaki ay giatay day. Sintaon mo na kung kalasing whitey pa more. Melinda Esperanza, yes. Wait lang sa natawa ko day yung sa baile day kasi ako dati talaga day. Yung life ko talaga dati kasi mahirap kami, di ba? Ngayon, tama-tama lang. Di ba, Bemblex Love? Tama-tama na, hindi naman may pambili ng bigas konti. Ngayon day, nandun kami day sa mahilig kasi ako mahilig kasi ako dati yung mga ano day ba, ano sa Tagalog yung yung pagkatapos mag-ani ba, tapos mag-ani ng mga munggo, yung kukunin yung mga salin-salin day ba, ano yon sa manghagdaw, sa ano yung sa Tagalog yung manghagdaw. Kasi hilig ako niyan dati day, yung manghagdaw day, so sinuo ko day. Pagkagabi day, doon na kami sa Basakan day. May mga baili-baili yan day, sa Basakan day. Ay nako, nakabuang ko sa dati talaga. Kaya ngayon na going mature na talaga ako. Ano na, yung parang na-enjoy ko na yung life ko. So, for me, mas maganda na yun kaysa sa late bloomer ka. Marami ako talagang na-met na yung magkwento sila about sa mga partner nila na late bloomer dahil yung wala. Ito na nag-start na mag-gala or kaway-kaway yun day. Ang tawag ito day ay yung iba pag late bloomer na kasi doon na sila mag-start. I don't know, based lang sa opinion ko ha. Yung pag mag-asawa na mga lalaki, lalo na mga lalaki dahil. Pinkay, yes sis. Pinkay 72. Ano mo to sis? Mega shoutout sis. Patapos na din to sis yung may namit ako ba na yung husband niya dahil late bloomer na dahil. Salamat sa tamsak sis na yung doon na siya yung parang nagwala na ano na siya, yung may asawa na siya dahil. Tambay lang may panty, ay may bantay. Tambay lang may bantay. Kala ko na panty na ay juicy fruit yat. Juicy fruit dahil kaya kuan maday lami sa baba day bugnaw man yung mawala yung ano day, yung amoy day na lasing day na tuba. Ay naku Ginoo ko ay. Salamat sis Pinkay 72. Kaninong main to si Pinkay? Good morning everyone. Ay mag-intro muna ako. Good morning everyone. This is Sorai Japan. Be real, stay you, stay beautiful, stay happy and healthy and motivated. Don't forget to like, subscribe, comment, and share. Charot! So ako pala si Sorai Japan. Charot, joke lang dahil. Ay, Ginoo ko ay nakakamiss din no. Nakakamiss ba yun? Nakakamiss talaga lalo na pag ganito yung life mo dito na hindi ka naman as in millionaire, yung syempre matatawag na stable, pero yung happiness pa, yung i-throwback yun, ganon yun. Kaya minsan masaya. Hoy, nagdikita na ba kayo? Alis na ako ba? Pagdikit na mo ba? Pagdikit. Minsan, masarap din i-imagine yung mga ganyan ba yung ganito ako dati, yung balikan yung mga nakaraan, yung gano'n, Gina's channel, sana siya. Magkwentuhan na lang tayo dito o magdikitan, ano ba talaga? Remlex Love, good morning everyone. Morning! Patay mo yung basura. Yung basura natin dito, yung ito matapon. Don Dato Vlogs. Ito si Don Dato Vlogs ba? Akala ko talaga ito ang babae din pala ito, dahil. Check ko yung channel niya, babae, uy! Babae
babae siya, day. Huwag ganun. Sino bang hindi ko na anuan? Puntahan ko muna si Gretchen Vlog, ha? Yes, marangal man tayo, day. Saday. Marangal naman talaga tayo. Marangal tayong mga mga Bisaya waray. Sila na mag-adjust. Basta importante, marangal, malinis ang puso, maganda ang intensyon sa tao. Ganon yan, sis. Huwag yung quiet lang na dapat positive. Para positive yung mabigay natin sa tao kahit malungkot yung life natin. So, positive lang talaga. As in, positive. So, makikita yun sa face natin, day. Kung masaya ba tayo o hindi. Ganon yun! Ganon yun, day. Positive sa buhay. Because life is too short. Ganon. Diba, day? Enjoy lang. Yung ipakita mo talaga yung, not all that time na ipakita mo talaga, pero ako talaga, day, ganito talaga ako, day, kahit sa personal, ay, mas kalog ako, day, sa personal. Dito, control ko na yung bibig ko dito, kasi nasa online tayo, diba? Ganon yun, kasi yung iba hindi open-minded. Ano ba yun siya magsalita? Ganon, wala sila, pero ako talaga, ganito talaga ako, inocontrol ko na yung ibang words na gusto kong i-ano, kasi hindi naman maganda kasi nasa online tayo. So, ganon. Kayo mo na mag-bake kasi masakit na yung lalamunan ko. Si Yaya Vlogs ba? Si Yaya Vlogs. So, palagi siyang tumatawa dahil. Ganon yan, sis. Oy, sis. Tawag ito. Salamat, sis. Salamat, sis. Uy, totoo yan, day. Totoo yan siya talaga, day. Kailan ka pa mag-tawag ito? Kailan ka pa kailan pa ka mag-makeup? Ha? Kailan ka pa mag-makeup kung nasa kabaong na? Yung ibang nito. May term yan sa English eh. Kailan ka pa mag-makeup kung nasa kabaong na dapat makeup ka na ngayon? Na buhay pa. Yun, ganun yun. Hindi yung pa-char-char lang. Kasi lahat naman matay. Uy, huwag mo na ngayon, day. Tok-tok, day. Tok-tok, day. Tok-tok. Tok-tok. Oh, tingnan mo. Pumunta si Wapol. Ay, tok-tok ako, day. I'm back, everyone. My name is Wapol. Si Ate Yaya Vlogs. Si Son Obi. Remlix. Pinay in Tokyo. Azama. I'm Wapol. Talk to them. Agoy. Antok naman eh, oy. Antok na siya, day. Naligo mo siya dagat, day. Iba yan siya, day. Pag day, pag magsasalita ako, yan siya, gandahan yan siya pag magsalita ako, day. Lagi. Iba yan siya, day, pag magsalita ako, kasi antok siya, day. Parang yung voice ko, parang parang music. No, love ni mami, oy. Ate na, love ni ikaw ni mami. Iko na mami. Di na, dungo-dungo, day. Iko? Ha? Iko na mami? Parang nakakaintindihan siya. Look, show to them. Iko na mami na? Iko? Ha? Doko iko na mami? Ha? Asubo? Don't show to them.
Tukoy ko na. Ika. Tingnan niyo yung mukha niya. Tingnan yung mukha niya. Waffle. Ika. Ika. Tukoy ko na, mami. Ha? Tukoy ko na, mami. Asubitay na? Asubitay na, mami? Ay, cute. Da. Ganyan na siya dahil makinig. Parang tao to. Parang tao to. Kita niya batutay, oy. O, napakita batutay. Ano batuto? Pakita niya batutay. Magdamit tayo, oy. Kasi wala kang damit, oy. Magdamit. Damitan ko muna siya. Damitan ko muna si Waffle, ha. Magdamit tayo, oy. Kasi makita na yung batutay, oy. Makita niyang batutay, ani. Makita ang batutay. Sinaday ako, day. Next time na ako mag-premiere, day. Wala pa ko sa mood. Magdamit si Waffle muna, ha. May ano yan, may pintas din si Waffle. Ayan si Waffle. Take me to the Bondocs. Magpagwapa tayo kasi nasa internet tayo, yots. Tapos na. Damit Waffle, oh. Uy, lang ikog. Yan. Ano mo na ikog? Pili niya lang, labas mi day. Tingnan niyo rin. Ikog day, ang ikog. Ano na ikog? Sige, tama po igam. Ay, kina. Ang katol. Ay, ikog. Bye-bye na tayo, bi, oy. Tapos nadikit na kayo, oy. Ang ikog yots. Yes. At nakita yung patinting. Nagpatinting. Ang bata ni mami. Sleep na ikaw, be. Sleep na. Bye-bye na tayo, oy. Nagdikit naman sila lahat, oy. Baba. Uy, dahay, wala. Kamukha din pala ng baby ni host ang pet mo. School niya daw. Uy, nagdikita na kayo. Alis na ako dahi. Uy, kasi mag-toothbrush muna ako dahi. Maghugas muna tayo ng kalamnan. Uy, thank you, ha. HK Yaya Vlogs, Sol Abi, Remdex Lab, Don Dato Vlogs, Take It's the Bondocs, Crazy Ruby, sis, Pinay in Tokyo Ozama, sis, asahan mo talaga, sis, yung support ko sa'yo, sis. Dalawa yung dikit ko sa'yo. Manay Waray, USA. Pinoy Life in Japan, Gretchen Vlog. Thank you. Yes, see you around, sis. Don Dato Vlogs, Gina's Channel, at saka Team Waray. Ano to siya, sis? Toy Food, si Waffle. So, 90 minutes ko na lang to. Thank you talaga, Day, kasi nakakataba ng puso yung mag-LS tayo na kahit walang, di ba, na andito din kayo din. Ganun lang, support everyone sa ano. Kasi ako, pag ano talaga, Day, pag friendship talaga, Day, ano na yan, no need na yan. Salamat sa Bondocs. Take me to the Bondocs. Si Alan Miyamoto, thank you. Sol Avi, thank you, sis. So, ipa 90 minutes ko na lang to. Dinaalis na ko. MJ in Hong Kong, thank you, sis. Salamat. Yes, bye, sis. So, 2 minutes more. Don Dato Vlogs, thank you sa support sa aming lahat. Sister, thank you. Thank you talaga. Sa 12 million na tusok. Sa many people around the world. So, stay motivated. Thank you always. And see you next time. Bye-bye. Bye-bye, loves. Bye-bye po.